Nasaan na ba kasi yung asong yun? Kalahating oras na tayong naghahanap dito wala pa rin. May kumuha talaga doon, Nilo. Nakatali naman kasi si Popoy. Paano naman siya bigla na lang maglalaho? Yun nga rin ang iniisip ko Isa pa, kapag nakawala yun, hindi naman yun lumalayo. Ang tanong, paano naman yung natangay ng kung sino? Dinig pa natin yung kumahulang konti habang naghahaponan tayo Tapos nang silipin ko, biglang wala na. Humingi na siguro tayo ng tulong sa mga kapitbahay, Lolo Emboy. Hindi na kasi to simpleng pagkawala lang ng isang aso Ganda nga lang. Mahal natin si Popoy Ayaw nating mawala siyang bigla sa ganong paraan. May tunog ng aso. Baka si Popoy na yun. Doon! Doon banda! Bilisan natin! Ba't gano'n ang tunog na yun? Parang nasaktan. Tapos bigla rin tumigil. Mukhang may nangunguha talaga ng aso. Teka, nasaan na ba yun? Di na ako mahul ulit Doon yun papuntang sagingan. Sigurado akong doon yun. Bilisan natin. Mukhang dun nga po yun. Leia! Ano nangyari doon? May dumagit kay Leia. Sundan natin, Georgie! Tulong! Saklolo! Lolo! Kuya! Tulungan niyo ako! Papuntang gubat, Lolo! Leia! Apo ko! Leia! Ano ba ang umablot kay Leia? Hindi ko alam. Pero sigurado kung hindi yung tao. Napakabilis kumilos. Nawala sila agad. Magtatawag muna ako ng tulong, Lolo! Hindi natin to kaya na tayo lang! Masyado nang madilim banda ron! O sige, bilisan mo. Hihintay ko kayo sa may bungad ng gubat. Nangyari po ito sa probinsya ng Negros. Dekada 70 nang magbago ang buhay ng binatang si Georgie. Siya po ay aking lolo. 18 anyos pa lamang siya noon. Isang gabi po kasi ay bigla na lang nawala ang kanilang aso. Hinanap nila ng kanyang bunsong kapatid na si Leia at ng kanilang lolo Emboy. Subalit imbis na mahanap ang aso ay bigla na lang ding nawala si Leia. May humablot sa kanya na isang nilalang na hindi nila naaninag. At doon, nagsimula ang isang napakalagim na karanasan nilang tatlo. Isang uri ng lagim na dinulot ng kasumpa-sumpang mga nilalang. Leia, apo ko. Nasaan ka na ba? Sino ba kasi kumuha sa'yo? Georgie, ano ba kasi talagang nangyari? Napaka-imposible naman kasi ng sinasabi ninyong mabilis na dinagit si Leia. Kapitan Aldo, maniwala man kayo o hindi, yun po talagang nangyari. Hinahanap lang namin nun ang aso namin si Popoy. Tapos biglang may humablot kay Leia. Mabilis siyang itinakbo pasuot sa halamanan papuntang gubat. Hinabol namin. Pero mabilis silang naglaho. Pasensya na, Georgie. Hindi naman sa ayaw kong maniwala. Gusto ko lang talagang makasigurado. Malaking banta rin kasi to para sa kaligtasan ng lahat dito sa atin. Maraming mga babae at mga bata rito. Mamaya may mabiktima na naman. Kapitan! Kapitan! Oh, Mang Tameng, may nahanap ba kayo doon? Meron po. Nailawan ng flashlight namin. Tingnan niyo to. Kay Leia po ba ito? Ano ba yan? Tabi. Ha? Tabi? Damit nga ni Leia. Diyos ko. Saan niyo po ba nakita yan, Mang Tameng? Bakit ganyan yan? Punit! Putik-putik! Ano kaya nangyari sa kapatid ko? Doon sa may gubat. Sa pala ng isang puno. Kaso wala si Leia doon Ang nakita lang namin mga bakas ng paa. Kakaiba yung itsura. Kamukha po ng bakas ng tao, Kapitan. Pero mas malaki ng konti. Puntahan natin. Baka may makita tayong kung anong makakatulong para mahanap si Leia. Sasama kami, Kapitan.
Sumidhi ang pagkabahala ng maglolo nang makita ang punit na damit ng dalaga. Noon din po ay pinagpatuloy nila ang paghalughog sa gubat. Naghiwa-hiwalay pa ang mga taga-baryo para mapabilis ang paghahanap. Ang binatang si Georgie ay napasama kay Kapitan Naldo. Sumuot silang dalawa sa matalahib na bahagi ng gubat. Flashlight lang ng kapitan ang nagsisilbi nilang ilaw. Kanina pa tayo naglalakad dito banda. Wala pa rin tayong mahanap na kahit anong makakatulong. Maganda po kaya kung umiba tayo ng direksyon, Kapitan. Aabot na rin tayo sa mababang bangin kapag tinuloy natin dito banda eh. Puntahan muna natin ang bangin mismo. Ilawan natin itong flashlight ang baba. Baka may makita tayo. Teka, Georgie. Banda ron. Tingnan mo. Napahinto si Georgie sa paglalakad ng may itinuro at inilawan ng kapitan. Lumingon ang binata roon at nakita niyang may gumagalaw na mga halaman. Parang may kung anong hayop o tao na galing doon. Tapos tumakbo ng mabilis. Lapitan natin yung halamanan, Kapitan. Pag-iingat kayo. Mamaya may mabangis na hayop dyan sa malapit. Ihanda natin tong mga itak natin, Georgie. Sige po. Itinutok ni Kapitan Naldo ang ilaw ng flashlight sa halamanang gumalaw. Inilabas din nila ang kanya-kanyang mga itak. Maingat silang lumapit doon. Alisto at baka nga may biglang sumugod sa kanila na hayop gubat. Ilang sandali pa ay nakalapit na sila ng tuluyan sa halaman. Sabay po silang nasindak sa nadatnan. Popoy! Si Popoy ba talaga yan? Yan yung aso ninyo, hindi ba? Yan din yung una ninyong hinanap kanina. Opo, Kapitan. Yan nga ang aso namin. Eh bakit nandyan yan? Ang layo na dito sa inyo ah. At saka, bakit ganyan ang kalagayan niyan? Nakita nilang nakasalampak ang aso. Naglalawa rin ang dugo nito sa lupa. Nilapitan pa nila yon para suriing maigi at nalaman nilang butas ang sikmura nito. Nawawala ang atay. Parang hinugot ng sapilitan. Tapos may mga kagat pa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Meron sa likurang binte, sa bandang dibdib at sa leeg. May malalaking kalmot din. Anong klaseng hayop ang may gawa nito? Imposible namang baboy ramo, asong gubat lang. Tama ka, Georgie. Hindi ganito kung kumain ng mga hayop sa gubat na to. Kinakabahan ako. Tawagin natin ang iba nating mga kasama. Bilisan natin. May kumakaluskas bantaron. Bilisan na natin. Hindi na tayo dapat magtagal dito. Pero alisto ka lang. Baka sakmalin tayo ng kung anumang hayop na yan. Iniwan ng dalawa ang bangkay ng aso pagkatapos ay dali-dali, ngunit alisto silang tumakbo palayo. Nagtawag sila ng iba pang mga kabaryo, kasama na po si Lolo Emboy. Tapos bumalik sila sa bandang yon ng gubat. Doon nila itinuon ang paghahanap. Subalit wala na naman silang ibang nakita. Maliban sa ilang kakaibang mga bakas, pareho ng mga natagpuan malapit sa damit ni Leia. Pasensya na po, Mang Imboy. Hindi talaga natin nahanap ang apo ninyo. Huwag kang humingi ng dispensa, Kapitan. Hindi mo naman kasalanan. Ginawa nyo naman at mga kaya nyo para matulungan nyo kami. Pero magpahinga muna tayo, Lo. Wala pa tayong tulog sa magdamag eh. Oo nga po, Manong. Para rin makapag-ipon kayo ng lakas na magpatuloy sa paghahanap. Huwag po kayong mag-alala.
Hindi po kami titigil ng mga kabaryo natin. Manalangin po tayo. Natatagpuan din natin si Leia. Maraming salamat talaga, Kapitan. Teka, si Manang Lydia at Kuya Victor, papunta rito. Kinaumagahan nag-uusap sina Lolo Emboy, Joji at Kapitan Naldo sa harap ng bahay ng maglolo. Noon ay lumapit ang maginang Lydia at Victor. Sila po ay mga dayo. Nasa 3 buwan pa lang na nakatira sa baryong yon matapos makabili ng sagingan. Ikinalulungkot po namin ang nangyari, Mang Imboy. Huwag ho kayong mag-alala. Tutulong po ako sa mga maghahanap mamaya. Maraming salamat, Iyo. Kahit anong tulong ay kailangan talaga namin ngayon. Mawalang galang na po, Kapitan Naldo. Mang Imboy. Pero may naisip kasi akong posibilidad. Sana po wag kayong masyadong mabibigla. Alam kong medyo nakakawindang tong sasabihin ko. Pero posible pa rin kasi talaga eh. Ano ho ba yan, Manang Lydia? Sabihin niyo lang po. Baka makatulong din kasi ang kuro-kuro ninyo. Hindi kaya aswang ang pumatay sa aso at ang dumagit kay Leia? Aswang? Oo, Kapitan. Narinig kasi namin ni Victor ang bali-balita sa mga kabaryo natin. At yun agad ang naisip ko. Kung tutusin, posible nga pong sinasabi ni Nanay Lydia, Kapitan. Doon sa aso pa lang, halatang hindi na taong dumali eh. Butas ang sikmura, nawawala ang atay. Tapos may kagat pa sa ilang bahagi ng katawan. Malabo nga ring hayop gubat lang yan. Wala namang hayop na ganyan kung pumatay. Tungkol naman sa pagdagit kay Leia, sina Joji at Mang Imboy na ang mismong nagsabi. Imposible ang bilis ng kilos nun. Pero mahirap pa rin kasing magsalita ng tapos. Hindi pa natin nakikita ang mismong salarin. Ang totoo, Kapitan. Kagabi ko pa naisip ang posibilidad na yan. Na baka nga aswang ang dumagit sa apo ko. Andun na po tayo. Posible nga namang aswang dumagit kay Leia. Pero andun pa rin ang katotohanan eh. Hindi pa rin natin siya natatagpuan. Mas maganda kung umiko tayo sa paghahanap muna kay Leia. Tama yan, Joji. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kayo ng lolo imboy mo. Mahahanap din natin si Leia. Manalangin tayong sana ligtas ang kapatid mo. Buong araw pa nilang ipinagpatuloy ang paghahanap sa dalaga. Nagsimula sila sa mga sakahan ng baryo hanggang sa gubat. Paikot-ikot pati na sa mga karatig baryo. Kaso wala po talaga. Gumulong na lang ang 1, 2 at 3 araw. Wala pa rin nakikitang Leia. Lunod na sa pangamba ang maglolo hanggang sa sumapit ang 1 linggo. Mag-aani na raw ngayong araw, Lo. Sasama po ba tayo? Kailangan na po. Wala na kasi tayong panggastos. Ipagkatiwala muna natin kina Kapitan Naldo ang paghahanap kay Leia. Tapos ay tutulong na lang ako mamayang hapon. Ganto na lang po, Lo. Ako na lang muna siguro ang sasama sa pag-aani. Para naman makapagpahinga kayo. Para may lakas kayong hanapin si Leia. Kaya ko pa naman na po. Mas mabuti kasi kung tayong dalawa ang kumayo. Lolo, hindi naman ako makakapahig na papagod ka ng gusto. Nawawala si Leia. Ayoko na pati ikaw magkasakit na rin bigla. Mangimboy! Joji! Gising na ba kayo? Mangimboy! Si Kapitan. Ba't ang aga naman yata niyang kumatok? Mangimboy! Joji! Si Leia natagpuan na! Ano raw? Si Leia. Natagpuan na. Teka, Hulo. Pagbubuksan ko. Dali-daling pinagbuksan ni Georgie si Kapitan Naldo. Sa harap ng kanilang kubo ay nakita ng binata na hindi maipinta ang itsura ng kanilang kapitan.
Namumula ito at halatang nangangamba ng gusto. Totoo ba, Kapitan? Nahanap niyo na si Leia? Nasaan ang apo ko? Nasaan po siya, Kapitan? Diniretso po namin siya sa klinika ng barangay. Ha? Bakit na doon? Ano bang kalagayan ng apo ko? Nasa panganib ba siya ngayon? Ganito. Tibayan niyo po ang loob ninyo, Mang Imboy. Tsaka Georgie. Kapitan naman eh. Lalo niyo kaming pinapakaba. Ano po ba kasing kalagayan ni Leia ngayon? Natagpuan namin siyang palakad-lakad sa may gubat kanina. Papunta na po siya rito sa baryo. Wala po siyang kahit anong saplot. Maski isa, wala. Tapos puno ng sugat at pasa ang buong katawan. Halata ring wala siya sa sarili. Tulala at hindi sumasagot kapag kinakausap. Parang nasindak ng malala. Hindi na nagsayang ng oras ang maglolo. Kumuha lang sila ng mga damit ni Leia tapos naranta silang tumakbo papuntang klinika ng barangay. Doon nga po ay nadatnan nila ang dalaga. Napakaraming sugat at pasa sa buong katawan. Hindi nga ito makausap. Matindi ang pangangayayat. Ang dating balingkinitang katawan ay naging butot balat. Apo ko, ano bang nangyari sa iyo? Sinong baboy ang may gawa sa iyo nito? Sino? Alagang-alaga ka namin ng kuya mo. Nagnanay mo nung nabubuhay pa siya. Tapos ganito. Ganito lang ang gagawin nila sa iyo. Umanda sa akin kung sino ang demonyo yan. Hindi ko siya patatawarin. Hindi. Inuwi ng maglolo ang dalaga sa kanilang kubo. Nakisimpatya naman ang buong baryo sa kanila. Ang iba ay madalas na dumadalaw upang kumustahin si Leia. Ang iba naman ay nag-aabot ng konting pagkain man lang bilang tulong. Yun nga lang ay nanatiling wala sa sarili ang dalaga. Hindi po talaga ito makausap. Ang hindi alam ni na Georgie at Lolo Imboy, mas malala pa pala ang kanilang kakaharapin. Lumipas ang 4 na gabi. Biyernes po yun. Mabuti na lang at kumakain na naman ng maayos si Leia, no, Lolo? Madalas na siyang napaparami. Medyo nag-aalala pa rin ako. Hindi kasi siya kumakain ng karne. Puro gulay, prutas, kanin, mais at kamote lang. Ayaw kapag nilagyan ng mga pampalasa ang mga iyo. Ayos lang naman po siguro. Masustansya naman ang mga yun eh. Ang mahalaga, lalakas na siya ng paunti-unti. Kung sa bagay. Dinanasal ko lang talaga ngayon na umayos na ang isip niya. At sana, makausap natin siya Nandito ng... siya. Nagulantang sina Georgie at Lolo Emboy nang bigla na lang napabulalas si Leia. Napasapak din ito sa mesa. Agad na halata ng binata na may kinakatakutan ng kapatid. Namumutla po kasi ito at nanginginig. Leia? Nagsasalita ka na? Sinong siyang tinutukoy mo? Siya. Andiyan siya. Kukunin niya ulit ako. Kukunin niya ako. Ayoko na. Ayoko na ng ganon. Halimaw siya. Halimaw. Napahinto sa pagsasalita si Leia nang may narinig silang kung ano sa labas. Tunog ng tao o hayop na tumakbo ng mabilis. Nadistorbo at nag-ingay ang mga manok sa silong at bakuran.
May kung sino sa labas. Siya yan! Siya yan! Kukunin niya ako! Kukunin niya ako! Leia, makinig ka. Hindi na ulit hahayaan ni Lolo na masaktan ka ng kung sino. Gagawin namin ni Kuya mo ang lahat para protektahan ka. Kaya kumalma ka na, ha? Kalma. Kukunin niya ako! Sasaktan niya ulit ako! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ang desperado na talang maggulo ang hayop na yan, ha? Joje, kunin mo ang itak natin. Opo, Lolo. Kinuha nga ni Georgie ang dalawang itak. Ang isa ay nasa lababo habang ang isa naman ay nakasabit sa pinto ng kusina. Binigay ng binata ang isa sa mga patalim sa kanyang lolo. Sino kang nasa labas ng bahay namin? Sumagot ka! Ano kailangan mo sa amin? Bakit mo kami ginugulo? Hindi siya sumasagot, Lo. Pero, sigurado nandyan pa siya. Sumagot kang siraulo ka! Dahil kung hindi, hahalik sa leeg mong itak na ito! Wala pa rin talagang sumagot, Lo. Mukhang umalis na yata, Joje. May tumakbo palayo eh. Pero tignan pa rin natin para makasiguro. Lalabas tayo, Lo. Oo. Pero wag tayong lalagpas ng dulo ng bakuran. Hindi rin magandang iwan natin si Leia. Sige na, bilisan natin. Magdala ka ng kandila. Sindihan mo dyan sa lampara. Kumuha ng kandila si Georgie saka sinindihan yon sa lampara ng kusina. Pagkatapos ay maingat na binuksan ni Lolo Emboy ang pinto sa kusina at inilawan niya ang likod bahay. Wala kahit sino rito. Wala kang nakikitang tao, Lo. Wala. Pero may mga bakas sa lupa. Tignan mo. Bakas? Ano? Hindi. Katulad ng kakaibang mga bakas sa gubat. Bumalik tayo sa loob. Isarado nating maigi ang mga bintana at pinto. Kinakabahan ako. Umaaligid-aligid sa bahay natin ang kriminal o ang aswang. Bumalik sa loob ng bahay ang maglolo. Agad-agad ay sinarado nilang mga pinto at bintana. Pinakalma naman ni Georgie si Leia hanggang sa makatulog na ito. Kinabukasan ay balik sa pagiging tulala ang dalaga. Hindi na naman nila makausap. Gayunpaman ay sinumbong pa rin nila kina Kapitan Naldo ang nangyari ng nagdaang gabi. Kinakabahan ako para kay Leia Mangimboy. Mukhang pinupunteriya talaga siya ng demonyong dumagit sa kanya. Yun nga, Kapitan. Makikiusap lang sana ako. Sana ay kung pupwede, maparondahan ninyo doon banda sa kubo kapag gabi. Wala pong problema, Mangimboy. Sasabihin ko ang mga tanod ko. Baka rin mahuli natin ang salarin sa ganoong paraan. Mabuti na rin yon, para hindi na madagdagan ang mabibiktima niya. Simula nga po noon ay rumoronda na sina Kapitan at ang mga tanod doon banda sa kubo ng maglolo. Subalit, bigo sila ng sumunod na gabi. Wala kasing umaligid o ng gulo sa magdamag. Ganon din po sa mga sumunod pang ilang gabi. Sa halip ay iba ang kanilang napansin. Sa ibang dako naman ang baryo natin, roronda ang mga tanod ko. Mukhang payapa ulit ang gabi na to para sa inyo. Biyernes na ulit, pero wala pa rin nagpaparamdam sa awa ng Diyos. Salamat nga pala dito sa ibinigay mong saging, Kapitan. Hindi ho galing sa akin yan, Manong. Bigayan ni na Aling Lydia at Victor para raw kay Leia.
Ba't nga ba hindi po dumadalaw ang mag-ina dito kay Leia? Marami nang bumibisita rito pero sila hindi pa. Masyado kasing abala sa negosyo nilang mag-ina. Kaya di sila makatsyempo. Oo nga pala. Ano na bang balak ninyo kay Leia? Kapansin-pansin ang biglang paglaki ng tiyan niya. Halatang hindi na tama yan. Mula po kasi nang matagpuan si Leia ay unti-unti nang lumaki ang tiyan nito. Halos 2 linggo mula nung makauwi siya para ng 5 buwang buntis ang laki ng kanyang tiyan. Malakas naman siyang kumain pero para bang hinihigop lang ng tiyan niya ang sustansyang nakakain niya. Balak ko na pong magtawag ng albularyo, Kapitan. Mapatignan ko na siya. Baka kasi nabaligno pala sa gubat itong apo ko. Kaya siya laging tulala. Hindi nga po malabo yan. Titignan ko po at baka may mahanap akong albularyo. Andiyan na naman siya. Leia, Nandiyan na siya. Kukunin niya ulit ako. Kukunin niya ulit ako. Ito na yun, Kapitan. Ito na yun. Nandyan na ang demonyo. Humanda sa akin yung halimaw na yan. Teka sandali, Mang Imboy. Huminahon kayo. Umisip tayo ng paraan. Bitagin natin yan. bitagin? Paano po? Nandiyan na siya. Nandiyan na siya. Nandiyan na ang halimaw. Kukunin niya ako. Sasaktan niya ulit ako. Sasaktan niya ako. Una, ihanda ninyo ang mga itak ninyo. Ihahanda ko rin itong akin. At pagkatapos, makiramdam tayo sa likod ng 2 pinto nitong kubo. Ako dito sa may likod at kayong 2 sa harap. Hihintayin natin siyang umirmi sa isang dako. Ganun na nga po. Kapag nakatsyempo, huhudyat ako. Ikakaway ko ang isang kamay ko para makita ninyo nang hindi ako nag-iingay. Tapos, sabay tayong lalabas para bulagain siya. Kuha ko po, Kapitan. Sige po, magandang plano yan. Tahimik silang naganda. Umuha ang maglolo ng tig-isang itak. Inanda rin ni Kapitan ang sa kanya. Pagkatapos ay pumwesto ang maglolo sa saradong pinto sa may sala. Tanaw nila mula roon sa Kapitan na nasa pinto ng kusina. Dinig nila ang mga yabag sa bakuran. Nag-iingay pa rin ang mga manok. Si Leia naman ay umiiyak pa rin at nanginginig habang nakaupo sa may mesa. Ihanda mo sarili mo, apo. Mukhang malapit na ang tamang tempo. O Polo, andyan siya malapit sa kalimang bintana. Ilang sandali lang, titigil na yan. Umaway na si Kapitan. Ngayon na! Kabado man ay binuksan ng matanda ang pinto. Sabay yun sa pagbukas din ni Kapitan sa pintong nasa kusina. Agad-agad ay lumabas sila ng kubo papunta sa bandang kaliwa ng bakuran. Ayun siya, apo. Sugurin natin. Diyos ko, anong klaseng halimaw yan? Agad na sinugod ng maglolo ang kahilahilakbot na halimaw. Ang itsura nito ay kamukha ng taong baboy ramo. Itsurang baboy pero tao ang tindig. Napakahaba rin ng dilang nakalawid. Ngayon, lagot ka sa akin. Mamatay ka na! Tatakas ka ha? Hetong sayo! Ah! Unang umamba ng taga si Lolo Emboy, subalit nakailag ang halimaw. Mabilis namang humabol ng taga si Georgie at nakatsamba siya sa may binti ng aswang. Mabilis namang gumanti ang halimaw, nasapak niya sa may kanang sentido ang binata. Nahilo si Georgie sa lakas ng sapak na yon. Akto namang susugod na ulit si Lolo Emboy pero natadyakan siya sa sikmura ng aswang. Napatihaya sa lupa ang matanda at namilipit sa sakit. Lintik! Ang tiyak ko! Nakakainis! Masyado siyang malakas! Hindi natin siya kakayanin! Hindi ka namin patatakasin! Demonyo!
Yeah! Kapitan! Naldo, maghihigat ka! Isa siyang halimaw! Nagawang masaksak ni Kapitan ang likod ng aswang doon banda sa kaliwang balikat. Pero nakakilos din agad ang halimaw. Siniko nito si Kapitan na agad namang nakalundag patras. Ano? Ha? Papatayin mo ko? Sumugod ka dito! Magdos kayo nitong itak ko! Ah! Muling winasiwas ni Kapitan ang kanyang itak. Sumugod sa kanya ang halimaw. Tatagain na sana ulit na Kapitan ang kalaban subalit nagawa nitong mahawakan ang kanyang braso. Pagkatapos walang ano-ano ay hinagis si Kapitan papunta sa kawayang bakod. Bumangga siya roon at nabuwal ang bakod. Mabuti na lang di naman siya natusok mismo sa mga kawayan. Kapitan! Ayos ka lang! Georgie! Si Leia! Balikan mo sa loob! Bilisan mo! Natauhan si Georgie na bukas ang magkabilang pinto ng kubo. Kaya naman di na siya nag-isip. Dali-dali siyang pumasok at binalikan ng kapatid. Buong akala niya talaga noon ay sasalakay na sila ng halimaw sa loob, subalit sumilip lang ito sandali sa likurang pinto. Tsaka tumakbo palayo. Ano ba talagang pakay ng aswang na yun? Dinagit niya si Leia tapos pinakawalan. Ngayon naman guguluhin. Kukunin niya ako, kuya. Kuya, kukunin niya ako. Kukunin ako ng halimaw. Kuya! Kuya! Leia! Natigilan si Georgie nang muli siyang tawaging kuya ng kanyang kapatid. Ibig sabihin kasi noon ay nakikilala na siya ulit ni Leia. Agad niyang niyakap ng mahigpit si Leia at di na niya napigil ang mapaluha, mapaiyak dahil sa magkakahalong emosyon. Tuwa para sa pagsambit ni Leia sa kanya bilang kuya. Sinabayan ng matitinding hilakbot sa aswang. Tapos may pangamba para sa kaligtasan ng dalaga at masibhing pagnanais na maprotektahan ito. Kumusta ng pakiramdam ninyo, Kapitan? Medyo masakit pa rin ang likod ko, pero hindi naman ito malala. Eh kayo ba? Ayos na pong pakiramdam ko ngayon. Ang kapatid mo, tulog na. O, Polo. Ngayon, ang iniisip ko lang ay dalawa. Una, kumpirmado. Aswang nga talaga ang kalaban natin. Tama ang mag-inang dayo. Ikalawa, bakit kaya ngayon lang siya ulit ng gambala sa inyo? Ano ba talagang pakay niya? Ang dami ko rin tanong, Kapitan. Pero alam ko, wala sa atin na makakasagot sa mga ito. Kaya nga, naisip ko na maghanap na talaga tayo ng albularyo. Tama ka, Lo. Yan na nga lang talagang pag-asa natin. Aswang ang kaaway eh. Kailangan natin ng taong may alam kung paano yun harapin. Sige. Bukas din ay maghahanap ako. Ipapatawag ko rin ulit ang mga tanod para bantayin kayo rito. Masyado tayong nakampante. Akala natin, hindi na siya babalik. Tapos biglang ganito. Nang sumunod na araw, agad nga po silang naghanap ng albularyo. Maraming hiningan ng tulong si Kapitan Naldo. Sumama naman sa kanya si Georgie habang si Lolo Emboy ang naiwang nagbabantay kay Leia. Hindi nga po nagtagal ay may nakapagturo sa kanila kung saan may albularyo. Medyo malayo at mahirap puntahan. Pero hindi nagdalawang isip sina Georgie at Kapitan. Agad silang lumakad ng mahigit 3 oras para lang marating ang isang tagong baryo sa gitna ng isang lambak. Ito na yata yung sinasabing baryo, Kapitan. Oh, siguradong ito na yon. Nasa gitna ng lambak, tapos may niyugan sa bandang kanluran. May babae. Papalapit sa atin. Sino kayo?
Anong kailangan nyo rito sa baryo namin? Magandang araw sa iyo, Ineng. Ako si Naldo, kapitan ng isang baryo. Nandito kami dahil gusto naming makausap si Nana Merced. Yung albularya. Nailang si Georgie nang makaharap ang dalagang lumapit. Grabe kasi ito kung makatingin sa kanila. Animo ay binabalatan talaga sila ng buhay. Medyo masungit din ang tono ng boses. Bukod pa ay napakaganda rin ito. Morena at makinis ang balat. Tapos nakakabighani ang mga mata. Maalon at buhay na buhay din kung titignan ang napakaitim nitong gabaywang na buhok. Ganun ba? O siya, sige. Sumunod kayo sa akin. Nasa bahay si Lola. Lola mong albularya? Bali, anak ako ng pamangkin niya. Pero ako nagsisilbing alalay ni Lola. Sige na. Bilisan na natin. Huwag niyong sayangin ang oras ko. Sumunod ng dalawa sa babaeng maganda. Tuloy-tuloy silang lumakad sa baryong iilan lang ang kabahayan. Gayunpaman ay halata ni Georgie na masayahin ang mga tao roon. Nginingitian sila kapag napapadaan sila. Para bang ang babaeng sumalubong lang sa kanila ang bukod tanging masungit sa lugar. Hindi nga po nagtagal, may narating silang isang kubo. Pinapasok sila roon ng dalaga. Ikaw si Georgie. At ikaw naman si Naldo na isang kapitan. Ikinagagala ko kayong makilala. Ako naman si Merced, ang albuladyang hinahanap nyo. Pwede ko bang malaman kung anong maitutulong ko? Ganito po kasi, Nana Merced. Ang kapatid ko po, nawala isang gabi. Hinanap namin, pero wala talaga sa buong baryo. At kahit sa katabing gubat. Pagkalipas ng isang linggo, natagpuan siya. Walang kahit anong suot at puno ng sugat at pasa ang buong katawan. Tulala na rin at di makausap. Kailan lang ba ito nangyari? Magdadalawang linggo na po mula nang mahanap namin siya. May gusto ka pang sabihin? Sige, magpatuloy ka. Habang lumilipas po ang mga araw, unti-unti pong lumalaki ang tiyan ng kapatid ko. Ngayon nga po, ay para na siyang 5 buwang buntis. Tapos, yung pinaghihinalaan namin kumuha sa kanya ay isang aswang. Nanggambala siya Biyernes noong nagdaang linggo. Tapos kinulaban namin siya kagabi. Kaso nakatakas. Hindi maganda ang pakiramdam ko sa kwento mong yan. Ina, maghanda ka. Ihanda mo ang bayong ko. Magdala rin tayo ng damit para sa ilang araw. Aalis po tayo, Lola? Oo, gayon agad. At ilang araw tayong mawawala. Hindi madali ang susuungin natin. Teka po, Nana Merced. Pwede niyo bang sabihin sa amin muna kung anong palagay ninyo? Mukha kasing hindi talaga biro ang nakita ninyo eh. Talagang hindi biro. Nasa matinding panganib ang kapatid nitong si Georgie. Panganib? Anong panganib? Gusto ko munang makita ang kapatid mo bago ako magsalita. Kailangan ko munang kumpirmahin ang hinala ko. At sana mali ako. Panalangin kayong sana nagkakamali lang ako. Agad-agad ay naganda si Nana Merced at ang apo nitong si Ina. Habang naghihintay naman ay nananghalian muna sina Georgie at Kapitan Naldo. Pagkatapos ay lumakad na silang 4 pabalik sa baryo. At nakarating nung palubog na ang araw. Hindi na po nagsayang ng oras ang albularya. Agad ay tinignan at sinuri niya si Leia. Ano ba ang kinakain ni Leia simula nang makauwi siya rito? Panay prutas at gulay lang po. Mais, kamote, tsaka kanin.
Ayaw niya ng kahit anong meron pang palasa. Kahit inihaw na manok, isda o baboy, ayaw din niya. Sinasabi ko na nga ba? Ano ho ba ang napapansin niyo sa apo ko? Sa unang tingin, masasabi ko talagang 5 o 6 na buwang buntis itong si Leia. Paano naman po mangyayari yun? Nagsimula lang naman pong lumaki ang tiyan niya nung nagdaang 2 linggo. Nang makauwi po siya matapos mawala. Doon pumapasok ang hinala ko. Aswang ang nakabuntis dito sa babae at aswang ang kanyang dinadala. Ano po? Seryoso ho ba kayo dyan? Baka naman nagkakamali lang ho kayo. Huwag kayong mag-alala. Kukumpirmahin natin yan. Kapitan Naldo, Opo, Nana Merced. May maitutulong po ba ako? tulungan mo si Georgie. Itali niyo si Leia sa mga haligi nitong bahay. Dito lang sa sala. Kailangang nakahilata at nakadipa. Higpitan niyo ang pagkakatali. Ayos lang po ba talagang gawin niya, Nana? Baka mapanong kapatid ko. Naiintindihan ko ang pangamba mo, Georgie. Pero kailangan natin itong gawin upang kumpirmahin ang hinala ko. May kinuha ang apo ng albularya. Mga lubid po yun na gawa sa abaka pero medyo nangingitim ang kulay. Halatang ibinabad sa kung anong hindi masabi ni Georgie. Nung handa na ang lubid ay tinali na nila si Leia. Hindi naman po ito pumalag. Nanatili lamang itong tulala. Nang matapos ng maitali ang dalaga pati haya ay kumuha naman ng supot ng asin si Nana Merced sa kanyang bayong. Humingi siya ng kalahating baso ng tubig kay Georgie at naghalo siya roon ng isang kurot ng asin. Ina, ibuka mo ang bunganga ni Leia. Dahan-dahan lang. Sige po, Lola. Gayon, huwag kayong mabibigla sa makikita nyo. Huwag kayong mag-alala. Sinisigurado kong magiging maayos lang si Leia. Kinabahan ng binatang si Georgie sa sinabi ng matanda. Ilang sandali pa, maingat na ngang pinainom ni Nana Merced ng tubig na may asin ang tulalang si Leia. Hindi nagtagal ay napasigaw ng napakalakas ang tulalang dalaga. Ang sakit! Napakasakit! Mahapti! Mahapti ang lalamunan ko. Ano yan? Ano? Ang tiyan ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulong! Ang tiyan ni Leia, gumagalaw. Diyos ko, totoo ba ito? Gumagalaw nga. Parang may bata sa loob. Tuloy-tuloy na dumaing ang dalaga. Sina Georgie, Lolo Emboy at Kapitan Naldo naman ay naistatwa sa kanilang kinauupuan. Kitang-kita kasi nilang gumagalaw ang tiyan ni Leia para talagang may gumagalaw na sanggol sa loob, bagamat mukhang mas malakas ang kilos nito. Umaabot pa sa puntong bumabakat na ang mga kamay, paa at ulo nito sa balat ng dalaga. Ang sakit! Hindi ko na kaya! Ina, buksan mo yung langis! Bilis! Opo, Lola. Pinahiran ng kung anong langis ng albularya ang tiyan ni Leia. Ilang minuto pa ay huminto na sa paggalaw ang sanggol sa loob. Ayoko na. Masakit po. Tama na. Tama na. Ano na po ang gagawin natin, Nana Merced? Maililigtas pa ba natin ang apo ko? Kailangan nating mailaglag ang halimaw na yan. Yun lang ang tanging paraan para mailigtas si Leia. Kapag hinayaan lang natin yan lumabas,
Garantisadong mamamatay ang apo mo. Nana Merced, kaya mo bang ilaglag yung batang aswang? Mahirap ang ritual, pero susubukan ko pa rin ang magagawa ko. At kailangan nating gawin agad yon ngayong gabi. Ngayon ang tanong, Emboy, Georgie, papayag ba kayong ilaglag ang sangkol na yan? Sa ayaw at sa gusto natin, kadugo nyo pa rin yan. Sandaling natigilan si Georgie sa tanong ng albularya. Ang nasa isip lang kasi niya noon ay ang kaligtasan ng kapatid. Hindi niya naisip ang katotohanang ipinunto ni Nana Merced. Nabasag lang ang kanyang pag-iisip nang magsalita si Lolo Emboy. Payag ako. Kailangan nating gawin ito para sa kaligtasan ni Leia. Para na rin sa kaligtasan ng iba pang mga tao. Sige, sisimulan ko agad ang ritual. Isarado nyo rin ang buong bahay. Siguradong darating ang ama ng batang yan para guluhin ako. Kung ganun, kailangan din naming maghanda ng mga panlaban. Oo, mga itak, pahiran nyo ng asin. Maghanda rin kayo ng asin na pangsaboy. Agad ay sinarado ni Georgie ang buong bahay. Si Lolo Emboy naman ang naghanda sa mga itak. Maski ang babaeng si Ina ay naglabas din ng tansong punyal mula sa kanilang bayong. Tuloy-tuloy naman sa impik na iyak si Leia habang pinuposisyon siya ni Nana Merced. Handa na ba ang ininit na tubig? Handa na po, Lola. May tuyong tuwalya na rin. Hindi na naman siya. Kukunin ulit niya ako. Huwag niyo ako ibigay sa kanya. Ilayunin niyo siya. Ayoko na sa kanya. Ayoko na. Mukhang nandiyan na ang bisita natin. Ihanda na natin ang mga sarili natin, Georgie. Mang Imboy. Ina, alalayan mo ko. Magsisimula na tayo. May tao. Huwag niyong bubuksan. Kahit anong mangyari, huwag niyong bubuksan ang mga pinto't bintana. Hanggat hindi ko sinasabi, sigurado akong siya yan. Nanuyo ang lalamunan ng binata sa kaba, pero kailangan niyang tapangan ang kalooban. Tuloy-tuloy lang ang pagkatok ng kung sino sa pinto. Naririnig din nila itong kumakalusko sa dingding, tumatakbo sa bakuran, tapos kumakatok sa pinto ng kusina. Paikot-ikot lang sa paligid ng kubo. Nagigigil ako. Gusto ko nagtagpasin ang leeg ng demonyo niya dahil sa panghahalay niya sa apo ko. Kailangan muna nating unahin ang kaligtasan mismo ni Leia, Mang Imboy. Magbantay lang tayo rito. Huwag kayong patinag. Magsisimula na si Nana Merced. Sa kabila ng panggugulo ng aswang ay nagpatuloy ang albularya sa ginagawa. Una ay may pinainom siyang langis kay Leia. Ginamit din niya ang parehong langis para ipahid sa tiyan ng dalaga. Sa muli ay namilipit na naman si Leia sa matinding sakit at gumalaw ang kanyang tiyan. Ito na naman. Masakit. Napakasakit. Tulong! Lolo! Kuya! Tulong! Ano na po, Lola? Kaya niyo po ba? Ay, masyadong makapit ang bata. Masyadong malakas. Kinakalampag niya na ang pinto. Baka masira na yan. Basta maganda ka lang, Georgie. Kapag nawasak yung pinto, tagayin mo agad ang papasok. Tumakbo na naman siya. Saan na naman kaya yun pupunta? Talagang desperado na siyang makahanap ng malulusutan. Ayoko na. Tama na po. Mamamatay na ako sa sakit. Tama na po. Tama na. Diyos ko. Ayaw talagang bumaba ng bata.
Sa dingding! Nagulantang silang lahat nang mawasak ang isang bahagi ng dingding. Natanggal ang isang tabla, pagkatapos ay agad na inilusot ng aswang ang isa niyang kamay roon. Tsaka hinablot ang binti ni Nana Merced. Malapit si Lolo Imboy doon. Mabilis din siyang kumilos. Agad niyang tinaga ng itak na may asin ang lumusot na braso. Subalit mabilis din itong nakabig ng aswang. Lola, Ay, ayos lang po ba kayo? nakakainis! Naaabala ang ginagawa ko! Mang Imboy, sugurin natin yung kalimaw na yan sa labas. Georgie, dito ka lang. Bantayan mo sila. Tarantang lumabas sina Kapitan Naldo at Lolo Emboy. Si Georgie naman ay nakaabang sa butas na bahagi ng dingding. Nakahandang managa kapag muling lumapit doon ang aswang. Lo! Kumusta po dyan? Nandiyan ba ang aswang? Wala na rito ang tampalasan. Pero buwisit, pinagpapatay ng demonyo ang mga manok natin. Meron pa siyang kinalat na mga laman loob ng mga manok dito sa bakura. Ay, sinisindak niya kayo! Bumalik sa loob ng bahay sina Lolo Emboy at Kapitan Naldo. Agad din nilang tinapala ng kahoy ang nabutas na bahagi ng dingding. Natatakot na ako. Takot na ako, Lolo. Takot na ako, Kuya. Baka makuha niya ulit ako. Leia, pinapangako ni Lolo sa'yo. Gagawin namin ang lahat para protektahan ka. Ha? Kaya sige na. Tumahan ka na at magpahinga ka na at malalim na ang gabi. Kailangan mo ring magpahinga. Natatakot ako. Natatakot ako. Takot ako sa aswang. Nana Merced, ano na pong mangyayari ngayon? Nabigo kayo sa paglaglag sa sanggol. Magiging maayos pa po ba si Leia? Uulitin ko ang ritual bukas kapag nakapagpahinga na ako. Pero mas maigi kong alamin na natin kung sino ang aswang. Paano naman natin naaalamin yon, Nana Merced? Ay, palagay ko, nandito lang siya sa baryo niyo. Minamatyagan lang niya ng palihim si Leia para makuha niya agad ang kanyang anak sa takdang panahon. Pero magaling siyang magtago ng kanyang presensya. Kaya, mapipilitan talaga tayong imbestigahan ng mga tao. Kung gagawin naman po natin yan, madali lang silang makakaiwas. Siyempre, lalayuan nila tayo kapag nalaman nilang nag-iimbestiga tayo. Ganito ang gagawin natin. Ikaw, Kapitan Naldo, ipapakalat mo sa buong baryo na may nangyaring masama kay Leia. Pupunta rito sa bahay ang marami sa inyong mga kabaryo at doon tayo magsisimulang mag-imbestiga. Kuha ko po. Gawin po natin yan bukas ng umaga. Noong gabing yun ay nagsalitan sila sa pagbabantay at pagpapahinga. Hindi pwedeng sabay-sabay silang matulog lahat at baka biglang bumalik ang aswang. Kinaumagahan naman, maagang umalis, Kapitan. At pagsapit ng pasado 9:00 ng umaga ay unti-unti nang nagsidatingan ang mga taga-baryo. Ay, boy, ano ba kasi nangyari sa iyong apo? Hindi kasi malinaw ang sinabi ni Kapitan. May ginawa ba ang aswang sa kanya? Meron. Napakalala. Pero tsaka ko na sasabihin ng malinaw. Sa ngayon kasi, may ginagawa pa itong albularya para sa apo ko. Basta. Kapag may maitutulong kami, magsabi ka lang kaagad. Si Lolo Emboy ang humarap sa mga taga-baryo. Sina Georgie naman ay sumisilip-silip sa siwang ng bintana at minamatyagan ang mga tao. Hoy, Georgie! Oh, bakit? Kung makahoy ka naman. Sungit talaga nito. Mamaya na nga yung arte mo. Sino ba yung dalawang yun? Dalawa? Saan ba dyan? Yung nasa bandang likod ng kumpulan ng mga tao. Yung lalaking matangkad na may balbas.
Tapos may kasamang babaeng tabain na medyo may edad na. Sina Kuya Victor, Taling Lydia yan. Mag-inang dayo. Dayo, kailan lang ba sila dumating? Mga 3 buwan mahigit na rin. Bakit mo nga pala natanong? May napapansin ka ba sa kanila? Kinukutuban lang ako. Medyo kakaiba kasang titig nila dito sa bahay niyo eh. Iba sa pag-aalala ng mga kabaryo niyo. Nadagdagan pang kutob ko sa sinabi mong mga dayo lang sila. Hindi ba kayo naghihinalang? Baka sila ang mga aswang? Hindi. Nasa 3 buwan na silang nandito. Bago pa man unang umatake ang aswang. Yun yung gabi na nawala si Leia. Isip kasi namin, kung sila yon, dapat may namatay na agad o napahamak pagkarating pa lang nila. Isa pa, mababait din kasi ang mga mag-inang yan. Madalas namimigay ng mga gulay at saging. Nang makabalik si Leia dito, dumalaw na ba sila? Hindi pa. Abala raw sa negosyo nila eh. Pero nagpapabigay sila madalas ng saging para kay Leia. Yan ba yung saging na nakasabit sa dingding ng kusina? Oo, yun nga. Sinabi pa nga nilang kay Leia lang talaga yan eh. Sandali lang, kausapin ko si Lola. Lumapit nga si Ina sa kanyang Lola Merced. Nakabantay ang matanda sa natutulog na si Leia. Pabulong silang nag-usap, kaya hindi marinig ni Georgie. Pagkatapos ay muling lumapit si Ina kay Georgie. Makinig ka, Georgie. Sila talagang pinaghihinalaan naming mga aswang. Ha? Bakit naman? Huminahon ka. Hinala pa lang naman eh. Ngayon halika sa kusina, may gagawin tayo. Anong gagawin natin, oy? Masyado pa akong bata para sa mga ganyang bagay. Aray ko naman, ang sakit mo na. Sira ulo ka, halika na, bilisan mo na. Gilitan kaya kita ng itak na may asin dyan. Nagpunta nga ng kusina sina Georgie at Ina. Kumuha ng kalamansi ang dalaga mula sa bayong ng albularya. Pagkatapos ay kinuha niya ang saging mula sa kinakasabitan nito. Nilapag niya yun sa mesa. Hindi alam ni Georgie ang gagawin ni Ina, pero sa di malamang dahilan ay kinakabahan at namamawis ang binata. Handa ka na? Kapag tamang hinala ako, masisindak ka sa makikita ko. Handa na ako. Sige na. Gawin mo na kung ano man yan. Kinakabahan na ako eh. Nakatingin lang si Georgie sa dalaga. Pagkatapos ay nagtaka siya nang bigla na lang nitong hiniwa ang kalamansi at pinatak sa saging. Lalong nagtaka ang binata nang bigla na lang nangitim ang saging na napatakan. Unti-unti rin itong bumula at nagbago ng anyo. Ilang sandali pa ang saging ay tuluyan ng naging bulok na daliri ng tao. Diyos ko po. Paano naging daliri ng tao yan? Nalin lang kayo, Georgie. Gumamit sila ng sabulag para magmukhang saging ang daliri ng tao. Karaniwang ginagamit ng mga aswang ang ganitong panlilinlang para mangyanggaw o manghawa ng pagkaaswang. Pero sa kaso ng kapatid mo, ginagamit nila ito para bigyan ng nutrisyon ng batang aswang. Paano natin ito sasabihin sa mga taga-baryo? Paano natin papatunayang sila nga ang aswang? Mamaya itanggilang nila na sa kanila galing ang saging. Asin! Gumamit kayo ng asin. Lumabas kayo ron sa buya nyo sila ng asin. Gamitin nyo yung asin na nasa bayong ko. Bindetado yan. Siguradong tatalab. Sige po, Nana Merced. Hindi na nagsayang ng oras sina Georgie at Ina. Pinahiran nila ulit ng asin ang isang itak at agad iyong isinukbit ng binata sa kanyang bewang. Ang dalaga naman nang may hawak sa supot ng benditadong asin. Pagkatapos, lumabas na nga sila ng kubo. Oh, ba't lumabas kayo? Saan kayo pupunta? May gagawin lang po kami, Lo.
Magandang umaga ho, mga kabaryo namin. Dadaan lang po kami. Lumusot ang dalawa sa kumpulan ng mga tao pagkatapos ay hinarap nila ang mag-ina. Magandang araw po, Aling Lydia, Kuya Victor. Magandang araw rin, Georgie. Ano na ba kasing nangyari kay Leia? Oo nga, Georgie. Nag-alala kami. Nabalitaan kasi namin may masama raw na nangyari sa kanya. Teka, sino ba tong dalagang kasama mo? Eto nga pala si Ina. Apo ng albularya na nag-aasikaso ngayon kay Leia. Apo baka mo ng albularya? Nako, maalala ko nga pala. May gagawin pa kami ng anak ko. Babalik na lang kami mamayang hapon, ha, Georgie? Tapos magdadala kami ng pasalubong para kay Leia. Ayos ba yun? Teka po, wag muna kayong umalis. May gagawin na muna ako. Paisit kang babae ka! Asin! Bistado na tayo, Nay. Tara na po! Hindi hinayaan ni Ina na makalakad ang mag-ina. Mabilis niyang sinabuyan ng asin sa Aling Lydia at agad niyang umusok ang tinamaan nitong braso. Hindi kayo makakatakas! Mga kabaryo! Huliin ang dalawang to! Sila ang aswang! Lintik kang tao ka! Pumapalag ka pang traitor ka! Etong sayo! Kainis! Nakatakbo na! Nangakma na sanang tatakas ang dalawa ay inambahan ng taga ni Georgie si Victor, subalit naunahan sa nito ng isang tadyak sa binti. Gumanti ng pagwasiwas ng itak ang binata pero hindi na niya tinamaan ang sino man sa mga aswang. Georgie, nakatakbo na sila! Hindi natin sila dapat hayaang makalayo! Mga kabaryo! Habulin natin sila! Huliin ang mga animaw! Huliin natin po yun! Sige, huli na! Sige, huliin natin ang aswang! Huliin natin ang aswang! Sinundan ng dalawang maginang aswang, nakasunod lang din sa kanila ang mga taga-baryo. Naroroon na rin si Kapitan Naldo, subalit sadyang mabilis ang kilos ng mga tinutugis, kaya naman dumukot pa ulit ng asin si Ina. Etong sayo! Paisit kang babae ka! Napakalaki mong abala! Ang lakas ng loob ng kalabanin kami! Bakit ninyo nagawa sa amin to, kuya? Pinagkatiwalaan namin kayo! Tinanggap namin kayo ng maayos! Tapos ganito, mga hayop kayo! Mga kabaryo! Ayan ang mga aswang! Hulihin natin! Bilisan ninyo! Hulihin natin yung mga aswang! Hulihin natin mga aswang! Nang makitang papasugod na sa kanila ang taong bayan ay tumuloy sa pagtakbo ang mag-ina. Lalo pa nilang binilisan ang kanilang pagtalilis, kaya naman hindi nagtagal ay nawala sila sa paningin ng mga tao. Nakakainis! Ang bilis talaga nila! Nakatakas ang mga demonyo! Puntahan natin ang bahay nila. Baka dun sila dumiretso. Magandang ideya yan, Ina. Pero yung ibang mga taga-baryo, dapat bumalik muna sa bahay ninyo, Georgie. Kailangan bantayan si Leia doon. Nahati sa dalawa ang mga tao. Ang isa ay bumalik sa bahay ng maglolo para magbantay. Sina Kapitan Naldo, Georgie at Ina naman ay sumama sa grupong papunta sa bahay ng mag-inang Dayo. Halugugin natin ang buong bahay. Isama natin ang bakuran at ang sagingan. Bilisan ninyo! Kapitan, gumamit ho tayo ng kalamansi. Ipatak natin sa mga puno ng saging. Baka sakaling may makita tayo ron. Sa mismong bahay pa lang po ni Aling Lydia ay may nakita na silang mga itim na kandila at libreta. Gayunpaman ay wala roon ang mag-ina. Kaya pinagpatuloy ng mga taga-baryo ang paghahanap sa sagingan. Gumamit nga sila ng kalamansi ayon na rin sa payo ni Ina.
Sinasabi ko na nga ba, mga katawan ng tao to. Ilan sa mga punong nandito ay mga katawan ng tao. Ang sagiang ito ay imbaka nila ng pagkain. Saan naman kaya sila kumuha ng ganito karaming mga katawan ng tao? Maliban lang kay Leia, wala namang nawala sa baryo eh. Nakabalik din naman ang kapatid ko. Siguradong dinagit nila ang mga yan mula sa ibang lugar. Hindi ko mamukhaan ng mga bangkay. Nakakakalabot ito. Anong dapat nating gawin sa mga ito, Ina? Sunugin natin. Sunugin natin ang buong sagingan at pati ang bahay nila. Siguradong yan din ang sasabihin ni Lola. Isinumpang lugar na to. Kailangan itong silaban. Yun nga po ang ginawa ng mga taga-baryo. Binuhusan nila ng gaas ang sagingan at ang bahay, pagkatapos ay sinilaban nila yon. Todo nga lang ang pagbabantay nila para hindi kumalat ang apoy sa katabing gubat. Kahit malaki pa ang amoy ay minabuti na ni na Georgie, Ina at Kapitan Naldo na bumalik sa bahay ng maglolo. Agad nilang ibinalita kay Nana Merced ang nangyari. Kaya naman pala napakalusog ng halimaw sa tiyan ng apo ko. Palihim pala nila siyang pinapakain ng sinumpang sustansang yun. Nakakainis. Bakit ba kasi tayo nagtiwala sa kanila? Huwag niyong masyadong sisihin ang mga sarili niyo. Hindi niyo kasalanan yon. Sadyang mapanlinlang ang mga aswang. Kaya nagagawa nila ang gantong mga pamamaraan. Tama si Lola, Mang Imboy. Wala kayong kasalanan. Kasalanan ng mga halimaw ang lahat ng to. Sila ang may masamang balak sa simula pa lang. Ang mas mahalagang pag-usapan ngayon, anong gagawin natin? Buhay pa yung dalawa. Kung gusto talaga nilang makuha itong bata, siguradong babalik at babalik pa sila rito. Tama po yun. Ang problema lang, mahirap hulaan kung kailan sila babalik. Noong nagdaang mga gabi nga, nagbantay tayo pero hindi lumitaw agad ang demonyo. Hula ko si Kuya Victor yung sumasalakay dito eh. At siguradong siya rin ang nambaboy dito sa kapatid ko. May dalawang bagay akong naiisip. Una, pwede natin silang pabalikin kung kailan natin gusto. Sa oras na handa na tayo. Paano po, Nana Merced? Tatangkain ko ulit na ilaglag ang bata. Mararamdaman niya ng ama. Siguradong sasalakay ulit yun dito para pigilan ako. Ano naman po ang ikalawang iniisip mo? Hindi pa rin ako sigurado kung mailalaglag ko nga bang bata. Masyado kasi talagang malakas ang kapit niya. Subukan mo pa rin, Merced. Kung hindi ka man magtatagumpay, kami naman ni Naldo ang gagawa ng paraan para mahuli at mapatay sila. Pero siyempre, kailangan namin ng mga payo mo para magtagumpay kami. Sige, ganito ang gagawin natin. Makinig kayong maigi. Una, ang lahat ng tao na kasama sa plano ay dapat na magsuot ng itim. Tapos maglalagay ng asin sa bumbunan at magkabilang palapulsuhan. Pinaliwanag ni Lola Merced ang kanyang plano para bitagin at patayin ang mga aswang. Sumang-ayon naman doon sina Georgie, Lolo Emboy at Kapitan Naldo. Kaya ginamit nilang buong araw na yun para maghanda. Kinausap din ni Kapitan ang ilang mga kalalakihan sa baryo para tumulong. Alas 8 pasado na ng gabi. Napakadilim at napakatahimik na ng baryo. Nakakalungkot Lo? Nakakagalit din. Dati ang ganitong dilim at katahimikan, isang payapang gabi para sa atin. Pero ngayon, iba na ang pakiramdam. Nilamon na tayo ng pangamba. Ayun nga eh. Ang masama pa dito, pamilya natin ang una at pinakamatinding tinamaan ng dagok. Sana lang talaga wala nang sumunod. Ayan na po si Ina. Handa na si na Kapitan. Papasok na ako sa loob para tulungan si Lola.
Eksakto 30 minuto magsisimula na tayo. Sige, pupwesto na rin kami ni Lolo. Mag-iingat kayo ha. Magtiwala ka lang, Joji. Malalagpasan din natin to. Oo, nananalig ako. Magtatagumpay kami. Igaganti namin si Leia. Kayo rin na Nana Merced. Sana magtagumpay kayo. Makakaasa ka. Gagawin namin ang makakaya namin. Pumasok sa kubo ang dalaga. Sina Georgie at Lolo Emboy naman ay pumunta na sa kani-kanilang napagkasunduang pwesto. Si Lolo Emboy ay sa isang makapal na halamanang nasa bandang kaliwang bahagi ng bakuran. Samantalang si Georgie ay naroon sa sanga na may makapal na dahon, ilang metro mula sa bandang kanan ng bakuran. Sana talaga umubra tong itak at pinatulis ng mga kawayan. Kinakabahan talaga ako. Pero kaya ko to. Kaya mo yan, Joji. Tibayan mong loob mo. Ano ba? Hindi ka pwedeng maduwag ngayon. Aray ko, tama na. Tama na. Ayan na naman. Ayan na naman siya. Si Leia, dumadaing na. Sinisimula na yata ni Nana Merced ang ritual. Siguradong darating na yung aswang mamaya-maya lang. Masakit sa puso ni Georgie na marinig ang daing ng kanyang kapatid. Hindi rin niya maiwasang mangilabot. Hudyat kasi ang daing na yon ng pagdating ng aswang, kaya naman binunot na ng binata ang kanyang itak. Nasa kabilang bahagi ng kanyang bewang naman nakatali ang mga pinatulis na kawayan. Panginoon, gabayan niyo nawa kami. Tulungan niyo kaming gapiin ang mga kalaban. May kumakaluskos. Mula ron banda sa damuhan sa likod. Saan kaya lumusot yan? Nakiramdam si Georgie. Dinig niya ang mga kaluskos na nagmumula sa manipis na damuhan sa bandang likod. Iba pa yun sa halaman ng pinagtataguan ng kanyang Lolo Emboy. Ilang sandali pa may naaninag na siyang mabilis na tumakbo. Mula sa likod bahay, tumuloy yun sa bakuran, sa kanyang mismong harapan. Hindi pa ito ang tempo. Masyadong mabilis ang takbo niyang yon. Kapag bumaba ako at sinugod ko siya, siguradong matatakasan lang niya ako. Paghihintay pa ako ng pagkakataon. Kailangang sumakto ako. Hindi ako pwedeng magpabara-bara. Napansin ni Georgie na nagpaikot-ikot ang tumatakbo sa kanilang kubo. Ibig sabihin, minabuti rin ng kanyang lolo na huwag munang kumilos. Siguradong nag-iingat din ang matanda. Tuloy-tuloy lang din ang pagdaing ni Leia mula sa loob ng bahay. Ilang sandali pa. Kinakatok niya ng harapang pinto. Ito ng pagkakataong hinihintay ko. Bababa na ako! Maingat na bumaba si Georgie mula sa sanga ng puno. Pagkatapos ay tahimik siyang lumakad sa bakuran. Gumilid siya sa may hangganan ng silong at maingat na sumilip. Ang aswang! Yan nga! Yan ang aswang! Ngayon, umanda ka sa akin! Dahan-dahang lumakad si Georgie papalapit sa nakikitang halimaw. Sa totoo lang ay halos kumawala na sa pagkalabog ang puso niya noon. Pero pilit niya lang tinatapangan ang sarili. At noong malapit na siya ay inambanan niya ang itak, tsaka tumakbo. Ngayon, patay ka sa akin! Kahit kailan, lintik ka talaga, Georgie! Ikaw ang lintik! Demonyo! Magkakasunod na winasiwas ni Georgie ang hawak na itak. Ang aswang naman ay pilit na umiilag, subalit hindi nagtagal ay nakatsyempo rin ng halimaw. Nagawa niyang makalmot ang hita ng binata.
Vincent! Nakalmot ako! Alam mo, hindi naman natin kailangan magkasakitan eh. Ibigay mo lang sa akin ang anak ko. Hayaan niyo lang na maisilang ang anak ko at makuha ko. Hindi na kami manggugulo. Kausapin mong bato! Si Raulo! Yeah! Hamal! Nang bumuelo ng taga si Georgie, sa pagkakataong yun ay natamaan sa braso ang aswang. Gayon pa man ay nagawa naman ng halimaw na masuntok sa dibdib si Georgie kaya ito napatilapon pati haya. Sinabihan na kita, inutil! Hindi na natin kailangan magkasakitan! Hayaan niyo lang na maisilang ang anak ko! At hindi na tayo magkakaproblema! Hindi! Mamamatay ka! At pati na ang impacto mong tiyaga! Nagpapatawa ka, bata! Sa kalagayan mo ngayon, tingin mo, mapapatay mo ba ako? Ha? Hindi, Georgie! Hindi! Kung may mamamatay man dito, ikaw yun! Huwag na huwag mong sasaktan ang kapo ko! Isa pang asuma! Nagawang saksakin ni Lolo Emboy ng pinatulis na kawayan ng aswang na si Victor. Hindi pa man nakakabawi ang halimaw ay sinundan na iyon ng iilan pang saksak ng matanda. Subalit hindi nagtagal ay nakabuelo rin ang aswang at itinulak si Lolo Emboy. Mga buwisit kayo! Mga buwisit! Doon na tsumempo ang aswang para tumakas. Paika-ika itong tumakbo papunta sa likod bahay. Subalit, Ngayon na mga kasama! Sugurin ang aswang! Patayin natin ang halimaw na yan! Tulad! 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 sabay-sabay na sumugod ang mga taga-baryo mula sa iba't ibang dako. Mabilis nilang napalibutan ang aswang na si Victor. Kaya naman hindi na nito nagawang makalayo. Magkakasunod itong pinagtataga at pinagsasaksak ni na Kapitan Naldo hanggang sa manghina ng gusto. Walang hiya kayo. Sumpain kayo. Sinusumpa ko ang baryong ito. Magaling, Kapitan! Nagawa ninyo! Nagawa natin! Ngayon, gawin nyo na ang dapat ninyong gawin. Ibibigay ko sa inyo ang tuluyang pagpatay sa demonyong ito. Talagang yun ang gagawin ko. Sinira ng halimaw na ito ang buhay ng apo ko. Niloko niya kami. Niloko niya ang buong baryo. At binaboy si Leia. Pinagbalakan niya nagmasama ang mahal kong apo. Kaya ngayon, pagbabayarin ko ang hayop na ito. At hindi ako titigil hanggat hindi ko natutugis ang kanyang nanay. Huwag niyong sasaktan ang nanay ko. Huwag. Talagang ikaw pa may ganang magsalita ng ganyan? Matapos ang ginawa ninyo? Pasensya na, kuya. Pero hindi namin kayo mapapatawad. Ngayon, dito ka na mamamatay! Hindi! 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 Tinagpasan ng leeg ni Lolo Emboy ang aswang at sinaksak naman ito sa dibdib ni Georgie. Noon din po ay tuluyang nalagutan ng hininga ang halimaw. Nang masigurado nilang patay na ito, agad nang bumalik sa loob ng kubo ang maglolo. Ito na siya. Ito na siya. Merced, kumusta na ang apo ko? Nagagawa ko na. Napahina ko na ang bata. Kunti na lang. Nalabas na yan. Magsiga kayo ng apoy sa harap ng bahay. Bilisan nyo! Gumamit na kayo ng gaas! Ako na po ang gagawa.
Sugatan man ay dali-daling nagsiga si Georgie sa labas ng kanilang bahay. Sa tulong ni na kapitan ay nagtipon sila ng mga dahon at damo. Binuhusan yun ng gaas tsaka sinilaban. Kasabay noon ay napadaing ng malakas at mahaba si Leia. Heto na pong gaas na may asin, Lola. Diyos ko, sana tumalab. Sana matapos na ito rito. Bilisan nyo! Ihagas nyo yan sa apoy! Aasikasuhin ko lang si Leia! Natigilan si Georgie sa nakitang itsura ng bata. Kahit pa kasi inaasahan na nilang isa itong halimaw, iba pa rin sa pakiramdam nang makita na niya ito ng harapan. Kamukha po ito ng isang batang unggoy. Balot ng itim na balahibo bagamat tao ang kabuuan ng katawan. Demonyo talaga! Ang init-init na niyang apoy! Nakakapalag pa rin! Pero kapansin-pansing naghihina na siya. Hindi na magtatagal yan. Mas maganda kung sunugin din natin ang bangkay ng tatay niyan. Pero hintayin muna nating tuluyang mamatay ang sanggol bago natin gawing panggatong dyan yung isa. Natapos ang gabing yon sa pagkaabo ng aswang na si Victor at ng kanyang anak. Ginalugad naman ng mga taga-baryo ang paligid para mahanap si Lydia, pero hindi na nila ito natagpuan. Nakapagpahinga ba kayo ng maayos ng apo mo, Merce? Oo. Kayo ang dapat naming tanungin yan. Kayo ang sugatan eh. Huwag niyo po kami alalahanin, Nana Merced. Ayos na po kami. Nagamot niyo naman na kami. Isa pa, malayo sa bituka. Aray ko naman. Ina, ano pang problema mo? Bakit mo tinutusok yung sugat ko? Ayos na pala, ha? Paano nga ayos eh? Masyado kang mapanakit. Maraming salamat uli sa inyong tulong. Hayaan mo, makababawi rin kami. Nakakalungkot nga lang at mukhang hindi na maibabalik sa dati ang katinuan ng iyong apo. Napakatindi ng tinanas niya. Eh ang mahalaga, kasama pa rin namin siya at buhay. Nakahanda akong alagaan siya hanggang sa dulo ng hininga ko. Pero wag pa rin kayo mawala ng pag-asa, Mang Imboy. Manalangin lang kayo ng manalangin. Sana marinig kayo ng Panginoon. Tapos pagalingin niya itong si Leia. Yun din ang ipagdarasal ko. Ipagdarasal ko yun araw-araw. Pagkatapos ng lahat ay umuwi na sa kanilang lugar ang maglola. Bagamat nagkikita pa naman sila paminsan-minsan ni Lolo Georgie. Makalipas ang ilang buwan naman ay umayos naman ng konti ang isip ni Leia. Yun nga lang ay nanatili na itong tahimik. Magugulatin at madalas napapatulala. Ilan na rin sa mga tao. Madalas din siyang bangungutin at bigla-bigla na lang napapasigaw ng walang dahilan. Ang totoo, inabutan ko pa po ang aking Lola Leia. Tiyahin siya ng papa ko. Dito siya nakatira sa amin dahil hindi siya nakapangasawa. Nakakalungkot lang kasi dala-dala pa rin niya ang sinapit niyang trauma hanggang sa pagtanda. At ang aswang na si Aling Lydia, hindi nahuli noong panahong yon. Ang totoo, muli siyang nakaharap ni Lolo Georgie nang magkaasawa na siya. Ito ang panahon kung kailan buntis ang kanyang asawa. Gustong gumanti ng aswang sa pamamagitan ng pagdagit sa kanilang magiging supling. Kung ano ang nangyari noong panahong yon, ipapadala ko na lang po sa susunod. Sabihin niyo lang po kung gusto niyo po yung marinig. Ako po si Rosemary. Hanggang dito na lang po muna ang kwento ng aking Lolo Georgie.